see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Where's the ring? Papa? No. Bahay na pa kasi tingnan, nag-move na. 7:59 na guys. Good morning. Tingnan nyo yung laptop ko. Bibili na talaga tayo today ng bagong laptop kasi tingnan nyo. Hindi na siya nag-hang na. And then kanina pagbukas ko, yung battery, parang alam niyo yung parang basag-basag. Yung parang, ang tawag yan, parang siyang code na red. So, ano nangyari? Tapos, ayan, ganyan siya. O, diba? Namuti na siya. O, wala na. O, balik ulit siya. Wait lang, maglagin ulit ako, guys. Yung laptop ko, guys, pinatay ko muna. Say good morning! Okay, go stand up. Say good morning. Today is Saturday. Ano ba yung date ngayon? What's the date today, kuya? 27? March 27. So, eto yung gusto nila dito sa room. Dahil mayroon silang spa. Ang aga-aga pa. Mom, you should come in here. It's hot. Yeah, There was when I was good, there was steam coming up. Yes. Is it really hot? Yes. Yes. Remember you don't like freezing? Yeah. Yeah. Why are you freezing? Malamig na ngayon dito guys kasi ano na autumn. Wow, Zaggy boy. Diba? Hindi. Si Jan nakaligo na siya, oh. Jacket now, Mom. Gusto niya, alam mo yung ba yung life jacket na sinasabi niya? Yung vest, kasi malamig na. Life jacket ang tawag niya. So, after nila ako naman, hindi, magsha-shower pala. Mag-shower na ako, guys. Yung laptop, pinatay ko muna. Nakabihis na pala si Sak. Ayan, tapos sila mag-spa. Si Kuya, andun si Kuya. Oops. Hindi pa siya nakabihis. Nag-iisip pa siya kung anong susuotin niya. And eto, hindi pa siya nakabihis. Andito yung kanyang gamit. And eto yung pinipili niya. Kasi malamig na ngayon. And, what do you call this? What? Ito yung What I call a life jacket. life jacket. Tawag niya dyan, life jacket. Is it? Yung vest ba? Ito yung gusto niya. Pero ako, ito yung gusto ko. Ito yung nabili ko. May tag... Yes. Nabili ko to last year pa yung kasama nga namin sila, Sophie, nung pumunta kayo ng Target. Yung nag-shopping kami. Ito, 3 years I old. can pull that off, Mom. For na si Holly. Pero kasi si Holly petite. Kaya, ayan. I can Ito pull yung it off. pinili ko. Kasya to sa kanya pa. Yan. How about So, this, hindi niya Mom? pa to nasusuot. Oh, may mga tag pa sila. Oh. And I'm wearing Sa this cotton one on. too. Cotton on ko pala to nabili. Hindi. Kasama ko nito sila Race. Tsaka si Lai. Nung binili namin to. After na pala namin mag-shopping nila Sophie. The next weekend. I'm wearing this So, one ito yung too. ipasuot ko sa kanya. Try natin sa kanya. Tapos yung I'm wearing this one too. yung vest niya. Ayan na siya, oh. Let me see, Papa. May pocket ka. You have pockets. Ayan. And meron pa, uy, ayan na. Gusto niya talagang isuot ang vest. Baba na, that's for later. Di ba? Kasyang-kasya sa kanya. Oh, may ano pa nga. Oh. Ewan ko ba kung bakit last year hindi ko na yun napasot sa kanya. Kasi siguro, late na namin siya nabili. Patapos na yung winter. It is winter. Umalis si Jan, pumunta siya sa golf. Sa Kiyonga. May inano lang siya, may drinafop doon. Nakaligo na pala ako, guys. Pero hindi ko binasa yung buhok ko kasi, diba, kahugas lang nito nung kinulayan siya. And yung mga kasama ko naghihintay na dun sa labas. Pakita ko lang sa inyo yung suot ko. Etong suot ko ngayon, si Jan ang pumili nito nung nasa bahay pa kami. Siya ang nagpili nito. So, naka-t-shirt ako na white na mayroong nakalagay na Under Armour or Under Armour. Tapos, eto yung jeans na nabili ko last week. Nakasama ko si Race tsaka si Light. Tapos, yung ating shoes. Itong shoes naman, nabili namin to nung kasama ko rin si Race nung pumunta kami ng Melbourne. Eto yung Tommy.
Once ko lang ata ito nagamit. And ito na yung pangalawa. So, yan ang ating OOTD. Dito na ako sa car. Tumakbo ako kasi ito nakalimutan kong dali. Meron ako isa yung jacket yung nabili ko rin last weekend. Pero baka too much naman yung kasi sobrang kapal nun. Baka hindi naman ganun kalamig. Pero dala ko pa rin siya. Ito, bumalik ako doon sa kwarto. Hinahanap ko siya. Hindi ko siya mahanap doon sa luggage. Tapos doon, kung saan ba doon sa, sa room. Nakalimutan ko, nilagay ko pala siya sa cabinet. Hiningal ako. So, do you know where we're going now? So, yun nga. Bibili tayo ng laptop today. May oras tayo today kasi si kuya hindi siya mag-golf. So, punta tayo. Pinag-iisipan namin kung pupunta kami mismo sa Apple Store sa My Randall Mall or Harvey Norman. O kaya, good what you call that? Good guys. So, hindi pa namin alam. And then si Holly, bibilhan din namin siya ng sapatos kasi masikip na yung sapatos niya. Hindi yung Mickey Mouse na binili namin recently. Hindi niya kasi yung dala. Yung dala niya yung isa kasi umiilaw. Ngayon, nagre-reklamo siyang masakit. So, wala siyang ibang sapatos. So, sabi ni Jam, bilan siya ng sapatos. Anong oras na? 9:29. So, may oras pa kami kasi magkikita-kita kami nila Race. I mean sila dyan. Kailangan nila dyan makapunta ng 2 o'clock dun sa bahay nila Race. Kasi 2:30 alis na sila. Punta sila ng Foodie. Ilalagay ni dyan yung car seat ni Holly sa car ni Race. Tapos kami naman ni Race pupunta kami kila Kat kasi kami mga girls doon kami magkikita-kita. So yun yung ganap namin today guys. Oh, hiningal ako magsalita. Yes. Back on Holly. Yes. Jumper. It says girls. Yeah, girls. May print kasi sa likod ng ni jumper ni Holly na girls. Because she is a girl. And dala ko yung aking laptop. So, medyo hindi pa naman malamig. Pag lumabas ka malamig konti. Pero pag sa car okay lang. Kaya si Sak naka-jacket na pero naka-short siya. Are you gonna change later? We're gonna try to take them down. Ah, okay. And naka-hot na si Sak na port power. Supporting Tito Dan, hindi ang daddy. Ayan, may pahat na tayo. She's sleeping. Pardon? She's sleeping. She's sleeping. Dito kami sa sa The Good Guys. So, hindi kayo pumunta ng Randall Mall, guys. Kasi Johnny Boy. Kung pwede lang naman na ma-avoid yung random kasi matao daw. Matao, bakit? Oh, Saturday. Medyo traffic na doon. Was that there before? Yeah, may din mayroon din. Yeah, may Rebel. That's new shoes. That's always been there. Si Kuya din, gusto niya rin bumili ng sapatos. Yeah, you just got. Ito kasi They're not small. It's not small, yeah. Look, that's alright. Yeah. Okay, let's go. No. We're going to No, we're not going there. May may JB Hi-Fi. Pinag-iisipan ko kung mag-jacket ako kasi malamig yung hangin. And tingnan niyo siya. Hey, Baba! May dala siyang bag. Yan yung pinadala sa amin. Pinadala sa kanya. Nakalimutan ko na. Matagal na yan. Pinadala yan sa amin. Meron din ako. Yan yung let me see, Baba. Let me see your bag. Siya, yung Celine. Ang cute nito, guys. Celine. Nahanap niya dun sa room niya. Sabi niya, dalhin niya daw. Dinala niya nga. Dito tayo, guys. Oh. Ayan, The Good Guys. See, open? Ito, guys. Meron silang stock. Ito yung kulay na kukunin ko yung dati. Ito ate. Han, is it the same as mine? This color, right? Yeah. Sabi niya, kahit anong kulay. Ito yung kunin ko. Yung Apple M1 chip with 8 core. Tapos, blah blah. Tapos yung 512 gigabytes. Kasi kailangan ko ng malaking storage. Wala, may bago na akong laptop. Wala pala. Magkakaroon tayong bagong laptop. Akala ko magkakaroon tayo, guys. Out of stock. Meron sila yung... Everyone out of stock? Yeah, that's what I'm checking. Ang meron pala Because is they got on yung special 3-4 days now. 250.
your available is 250, right? Yeah, 256 is available. Yeah, but I need the 500. I know that. Yeah, sorry. Thank you. No worries. Oh, I thought I'm gonna get it. Tiningnan nyo, wala raw na stock. Kasi... Can you pick somewhere else if I arrange? Yeah. Give me 2 Okay. So, tingnan nila sa ibang ano nila, sa ibang chocolate. Oh, good guys pa rin. Tingnan nila kung sa ibang branch kung meron silang stock. So, tingnan natin guys. Sana makakuha tayo. Kasi yung laptop ko talaga nag-give up na. And, vacuum han. Vacuum. So, habang hinihintay namin si Kuya, eto, convincing ko ba na kunin namin na vacuum ay yung maliit lang, yung cordless, yung Dyson. Hanapin natin. Let's go, man. Come on. Come on. Mas gusto niya pa rin yung mga ganun, yung mga malalaki. Ako gusto ko eto. Konting ano pa, pilit. Ang reklamo lang naman ni Jan dito sa gusto kong vacuum ay yung eto ba, yung paglalagyan ng dumi, maliit. Sabi niya, lagi kanyan magtatanggal para itapon sa isang area lang, tanggal ulit. Yun ang sinasabi niya. Guys, last na lang daw yung natawagan niya yung isa nilang branch, pero dito na ako magbabayad. Tapos pagpunta namin doon, pipick upin ko na lang yung unit. So dito tayo magbabayad. So yeah, last one na yun. It's just 1 unit left. Yeah. So pinahold niya na, tapos pick upin natin. So 4 days ago, just came in. That's right. So ito raw yung bagong model ng Dyson V11. Ano, okay? In-explain ni Kuya sa kanya din yung in-explain niya sa akin. So, na-convince na natin siya. Okay. Kinukuha lang ni Kuya yung vacuum. Eh, nandito sila. Yes. Mario is with that. Sabi ni Kuya may Super Mario daw na bala. Yung ano ba? I know. Kasi alam nila na gustong-gusto kang Super Mario. Ha? No. No, Baba. Puro na tong... There's nothing inside. No, there's nothing I want to inside. keep this box. No. That's for the store. Gusto niyang kunin daw yung box. Keeping this box. No, Baba, come on. How much this price is? Excited ako sa vacuum. Ayun na yung vacuum natin, guys. Thank you. Yeah, I think so. Tinatanong ni Jan kung ninagay kung... Come back here. What were you asking, sir? Another little bit that comes with this vacuum, that's all they need. Oh, okay. Yeah. I believe it's done. I can pull down So, this pinapacheck lang ni Jan. So, hanapin ko si Christian. Si Christian yung kausap natin kanina. I-make sure lang natin na nandun ba yung nagustuhan din ni Jan dito. Yan. Kasi ayaw na ni Jan na bumalik dito. Kasi malayo kami, guys. Nasaan na si Kuya? Have you seen Christian? Christian? Yes. Thank you. Christian, are you available, mate? I'm just gonna ask something. No worries. Thank you. Shouldn't be too long. Yeah. Okay. Yeah, thank you. Okay. worries. Okay, nandun daw. Yep. Okay, thank you, Thank you. Christian. Bye-bye. Okay, you Bye-bye. too. Bye. Di alam ni Sak, pinatong ko yung... alam niya, pero nakalimutan niyang tanggalin na pinatong ko yung aking hat. Sak, wait, Sak! Oh, ayan. Come in. Okay, let's go. Pick upin na natin yung laptop. Yeah. What do you think? Is it real? No. It's itchy. Come on, Baba. Tingnan niyo naman siya. Pag ikaw na tultog sa imong dyan, sos mahibi ka. Punta raw kami ng Rebel. Ando na sila. Andito na sila. Come on, Kuya. Bola na naman ang hawak niya. Come on, come on. What? Hey, what are you getting? I want to get a hula hoop. Gusto niya yung hula hoop. After when I get big. Hinahanapan namin siya ng shoes. Could you let me get a hula hoop? We'll see. See, please, there's a hula hoop. Yeah, may nakita kasi And I siya. want to get her pink hula hoop. Okay. Okay, hanapan natin ng sapatos si little girl. Wouldn't have a muscle. I don't see any, Han. I like these shoes. What? Pink. Ito yung kids hoops. Ito yung gusto ni Holly ipabili. Yes, I'm here. Yeah, I see it.
And the boys can go this way. Nah, I don't think so. Come on. And this way. Okay. And then Wait. It's smart. Show Daddy how you do a hula You hoop. want it? Hold it, don't play with it yet. Yes, sir. Okay, akin na. Okay, show Daddy. Go. Can you move backwards? What? The man's gonna get Parang baka malaki to sa... Oh, see. Good job, Baba. Okay. Na-enjoy din ni Jan yung ating... Ay, yung ano ba ni Holly? Yung hula hoop. Sabi ni Kuya, Dad, do it again. The biggest I had was a size 9. Size 9. Yeah. Fit. Let's see how high Nandito na si Kuya. Go. Where's your socks? Put your socks on. May dala siyang sariling medyas. Squeeze. Oh, look at that. Perfect. You got a couple of year out. Yeah. Plenty there. Clancy? Wow, good job. There's your sack. Size 9. Si Holly. Do you want to wear them now? Do you wanna wear it now, Baba? Yeah. Put your socks on. Okay. Up here. Suotin niya na. There you go. Nice. Nice. Say thank you. Excited siya sa kanyang hula. Thank you. I'm trying to do something. Just take it. I'll put Okay, come on. And si Kuya, hanapan namin siya ng t-shirt. Yung, ito kasi gustong-gusto ni Kuya to. Itong Under Armour. Under Armour kasi ang tawag ng mga bata at saka ni Jan. What size? 11 now, yeah. My school t-shirt is Yeah, but that one, that's small. small. Yeah, that's size 10. So, size 11 na si Kuya. How about white one, yeah? I like white. Naiya si Kuya magubad. Let me see. Nice. Size 11. Is it size 11, huh? No, that's a medium. Ah, M. Medium. Medium, large, and small. How about you, Seki boy? I wish for that nothing. You don't want? Please, that. Please, please. Okay, what do you want? A footy. Because gusto niya na naman bola. What size is that? Yeah. Large? Large? I think that's alright. Large. Basta large si Kuya. Gusto niya rin daw black pa. Si Sak naghahanap ko anong gusto niya. Sabi ko dito, na, andun siya, oh. Naghahanap rin siya. Okay, ang hinahanap niya. Gusto niya naman yung footy na ano, bola. Sabi ko, ang dami niyo ng footy. Footy ball. Si L, Kuya? Large? Okay. Ah, do you want that one, Zach? Okay, what do you want? It's alright, you can share. That's mine too. Ayan, nahihirapan na naman siya magpili kung anong gusto niya. Hurry up, Zach. What do you want? Diba, papunta talaga siya sa bola. Sabi ko sa inyo, gusto niya talaga bola. Eh, meron pa sila. Come on, Zach. Ayaw niya ng ano. Gusto niya sa Big W bumili ng damit niya. Si Kuya kasi maano siya, parang si Jan. Dad won't let me get one. No, you're not because you already have one. And si Zach din. Hunter kicked it somewhere around nowhere. Okay, come on, Zach. None. You already have one. Now, come on. Come on, Zach. Gusto niya talaga bola. Ah, is that what you want? Put this up when someone. No, Zach, get the yellow one. There's a better one. Ewan ko kay Daddy kung payagang ka. Ayaw niya ng damit. Sa Big W raw siya bibili ng damit. Where you gonna get your clothes? Big W, Zach? Big W? Where you gonna get... Uy, I'm talking to you. Where you gonna get your clothes? Big W? Ha? Tingnan mo, wala. Ayaw niya akong sag... Hoy! Diba? Dad, where are you gonna get the... Where you gonna get your clothes? Big W. Yeah, you can do that in the mount.
Yeah. Oh, and Wala. then- Ayan. Bola ulit sa kanya. Become football to go to Pili rin ako ng medyas. Ito, one size daw. Come on. Umuulan na sa labas. Wala akong hairpin. Gusto kong, lagyan dito ng, hairpin yung aking buhok. Daan muna kami dito sa JB Hi-Fi. Dito ba? Ayun. May titingnan lang akong camera. Sana nandito. Kasi nagtingin-tingnan akong camera online. Wait lang. Tingin-tingin muna ako ng camera dito, guys. Yung mga kasama ko, andun na sila sa car. Hintayin na lang daw nila ako doon. Wala pa akong matanong kasi busy pa sila. Ang hinahanap ko ay yung A6 400 na Sony. Ito yung gusto ko, yung A6 400 na Sony. There must have been something that is. Tingnan niyo raw kung may stock. Gusto ko siya. Kasi yung kanyang screen, na ano rin siya. Hindi ba sa side? Wait lang. Ayan. Ayan. Nanood na ako ng mga review nito. And magaganda yung review nila. And kaya pala gusto kong bumili ng camera ulit. Ng ganito, yung napapalitan ng lens. Kasi para sa mga bata ba, yung mga sports nila, especially ngayon, magpuputi sila kuya. And sa review, maganda raw tong camera sa mga action. So kaya gusto kong bumili ng camera para sa mga bata. And at the same time, pwede rin siyang pang-vlog kasi tingnan niyo yung screen niya. Nasa hindi wala sa gilid. Ayan. And magaan din siya. Try natin. Ayan siya. Ay, naka-record. Kita niya. So, ayan. Malaki nga lang siya parang pang-vlog. Hindi katulad nitong Canon na G7X. Kasi ayan siya. So, tingnan natin. We'll see. Wala raw silang stock ngayon, guys. Ayan. Wala yung gusto kong A6 400. Wala. Yan lang. Yung display ang meron. Asa na ito? Sayang. Ayan. Naka-sale pa na 1,599. Before daw 2,000. Magkano yun? Basta 2,000 plus. Thank you! Thank you. Wala, ang lakas na ng ulan. Sombrero tayo. Baka magkasak joke. Nandun na sila. Raining. You know where we're going, Han? So, pick upin na namin yung bagong laptop. So, ito yung ating receipt. What did you say before, Sa? You said I can't get any football stuff, which I got a football. I know, you're lucky. That's Mum. Wait, but that's I'm very lucky. You are very lucky. I'm the All of you. luckiest person in the world. Me too, Mum. Oh, yes. All of you are lucky. I'm not even getting us. Medyo nata-traffic tayo. Wow, we're there yet. 11:11 na yung oras. No, we're not going yet to Tito Dan's house. We have to pick up the laptop first. Kaya pala kami nata-traffic kasi may parang tumirik yung kanyang sasakyan. Ayan. Yung blue ba? So, nandito tayo sa area kung saan natin pipick upin yung laptop. Ayun yung the good guys. Doon sa dulo. You go yourself. You go. Hindi na raw sila sasama. Buti na lang tumigil yung ulan. Ay, ang dumi na ng shoes. Ay, Mommy, dumi ng shoes. Kasi puti siya. Bye! See you later. Love you too. Miss you too. Alam, sabi ni Oli, may tag na ako. Ayan. Buti na lang. Ayan guys, tingnan nyo. Naglalakad ako, may tag na naman. Thanks, Oli! Ala, kanina pa ako naglalakad. Diba? May tag ulit. Ako na talagang may tag. Okay, we're good. Okay, pasok na tayo, guys. Okay.
Nagre-refill siya ng sanitizer. Kailangan natin mas malaki yung shop ng Good guys dito. So, maghintay lang muna tayo saglit. Okay, we're good to go. Nandito na yung ating bagong laptop. So, where we going? Naghanap kayo kung saan kayo magla-lunch. Magtutoilet kasi dyan. So, we're going to T3 Plaza? Yep, to go to the toilet. Me too. Oh, toilet. How about food? What you gonna have is that? Huh? Sushi. Sushi. Oh, kasi sa T3 I have Plaza na. sushi too. Yeah, okay. No. Yeah. Naughty. Pangit ng weather, napaka-gloomy. Tingnan nyo. Ayan oh, napaka-sad. Walang blue sky. Get one. Dito na kami sa may T3 Plaza kaso walang park. Yeah. Where's people? Puno. Kasi Saturday ngayon eh. Dad, I found a parking. Where? People is getting away. Over there, they're coming out. I thought, yeah, they're coming out. That's why I know. Alas 12 na lang. Kanina pa kami naglilibot. Wala pa rin kami mahanap na parking. We saw park. Where? No way. Dami pang car na papasok. Park. Yung aalis din, yung red car, pinababa niya yung anak niya. Siya na lang pinakuha doon sa cart para hindi na pumunta yung aalis bang car. So, siya na may bitbit ng cart para makapag-park na sila. Punuan talaga. Ayan ba? Libot-libot. Oo, kasi may... Come there at the right time. Like Yeah. that fella there, he's got his windscreen wipers on. Oh, yeah. Can you go there, Got hon? a bloody You think so you can go there? Go there, hon. Ah! This guy. Come on, hon. Put your blinker. Okay. nah, too late. Why? Why too late? You already took it. There's two park. Okay. So, That saan break nakuha will just natin? leave. no. Not for us. Oh. I'm out of it. Pippa. Baby. Silver. I'm lucky then. Everyone's just waiting. I'm out of here. I'm going. Ayaw niya na. Pinipilit niya kasi gusto niya mag-sushi. Right, we're not walking miles that. Oh, wala nang si Jan. Naubos na yung pasensya na. Wala na yung pasensya. Naubos na. Kanina pa kasi talaga kami. How about here, Han? Just, kasi si Sakuso Same old. just one round in this area. Kasi hindi pa kami punta dito. Labas na Lucy. Ay, kasi anong oras na? Past 12 na. Yeah, remember hospital. Okay, let's see. Kumakana pa. There. What? Where? No, you can't. No. 'Cause you can't walk there because of the Yeah. can't park there 'cause of that. Yeah. Wala talaga, guys. Oh, where's that guy going? I'm out of here. It's full. Place is full. Yeah, Saturday Imagine what kasi. it's like inside. True. Wala. Sat. Sorry. Lumabas na kami doon, guys. Kasi wala talagang chance na makahanap doon ng parking.